Kamusta? Rematch! Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Boy Uragon humingi ng rematch kay Boyongas dahil hindi nito matanggap ang pagkatalo niya kay Boyongas. Sa suntukan ng mga sikat mga idol at talaga nga namang binugbog ni Boyongas itong si Boy Uragon sa taas ng ring. Hindi ito pinapasok ni Boyongas at binanatan ng ating idolo itong si Boy Uragon. Dahilan ng pagkahilo nito dahil sa dami ng solidong suntok na natampo ni Boy Uragon ay tila hindi na niya magkontrol ang kanyang katawan at muntikan ng matumba. Kaya naman nakakatakot ng kalaban itong si Boyongas dahil nasubok na ang kanyang mga kamao para sa pakikipagbasagan ng muka. Sinubok ang tapang ng Tagaluzon na umano'y naghahari-harian sa Pilipinas na sila lang daw ang malakas pagdating sa lahat ng bagay, mapa basketball o boxing. Pero ang mga idol si Boyongas nga, Boy Bagsik at Jason Casimero ang patunay na hindi dapat malitin ang kabisayaan. Dahil sa Laban Love YouTuber Season 2 ay hinakot niya ng kabisayaan ng kampyonatong ating inaasam-asam. Dinurog at tinalo ng ating mga idolo ang mga Tagaluzon. Samantala mga idol pagkatapos mismo ng suntukan nila Boyongas at Boy Uragon, tila hindi matanggap itong si Boy Uragon ng mga pangyayari na para bang mayroon pa dapat itong maipapakita at maibubuga. Kaya naman ganun-ganun na lang niya kabilis na binanggit ang salitang rematch. Rematch! Dahil talaga nga namang may gusto pa itong patunayan at mangyari. Samantala mga idol kung tatanungin ko kayo, may dapat pa bang patunayan ng Tagaluzon? Gayo'y dinurog na nga sila ng kabisayaan. Kung tutusin nga mga idol ay malaki ang tsansang manalo nitong si Boy Uragon dahil malaki ang gap ni Boy Uragon kay Boyongas. Dahil kung ipagkukumpara natin mga idol ay kilabot itong si Boy Uragon pagdating sa paangasan. Ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang. Kung karapat dapat bang mabigyan ng rematch itong si Boy Uragon o talaga bang may maibubuga itong si Boy Uragon pagdating sa paangasan? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!